Naglilibot lang dyan. Hindi naman dati eh. Sumisikat ngayon na nagugupit na vlogger. Mga nagugupit na vlogger. Parang ganyan ba na yung gusto mo? May pila po ba? May isa na lang. Isa? Oo. Sunod na ba? Okay lang po mag-pila. Doon na lang sa dulo. Puka na lang sa dulo. Ay, sige. May ubo. Wala akong dala doon eh. Okay, idol. Stay muna tayo guys. Laging po nakata dito. Boss, okay lang video. Taper, paper tape. Wala doon sa ano na lang maghatid ako dito pag-uwi ko sa Biyernes. Para makompleto na namin yung mga vlogger sa alam nyo dito. Ay, nakalimutan ko kasi. Ako pa ko sa Facebook. Gear Motor. Gear Motor. Hello guys. Hindi ako masyadong active na eh. Sa YouTube lang naman ako nag-post. Pero ito ipapost ko sa Facebook. Hindi ka na! Gupit naman. Nagulo na. Nagulo na. Tapos pwedeng picturean ko muna saglit. Dapat sa sigarin nyo. Ay, before and after. Before and after. Before and after. Naglilibot lang dyan. Hindi naman dati eh. Hindi na ako masyadong active. Ano naman ang vlogger na ito? TV ba? Yung simulan ulit yung ano. Dati nag-vlog ako ng mga barbarisyon. Ngayon, tinigil ko nun nung ano. Tapos ngayon, tutuloy ko. Kapag hindi ka pa umukan. Sahod ni Mrs. na. 19,000 plus. Nakasahod ko na lang. Madami. Ay, Pedro TV. Ay, vlogger Pedro. Ay, si Pedro. Tindo ko. Marami silang pera. Tindo ko na. Marami. Di ba ka na lang kasi lalaki din po ka Wala mo ano, masyadong sinasabi sa pagbablog ngayon kasi marami na. Ito ba ka tayo? Dati na maraming kinikita yung mga vlogger. Sobrang dami, hindi na nila alam kung sinong papanoodin nila. Grabe na, papapaka sila 500, 1,000. Hindi ko alam mo napapabakas. Di ba yun ah? Pabakas na nga siya. Oh, yung pabakas ko, 11,000, ano yan ah? Tinisting ko yun. Okay din, kaso wala, lugi. Oo, kung
wala kang pera, kagaya mo, mamumulubi ka. Next na. Okay lang yung ganun pag maraming pag maraming pera. Yes. Mana yung secret? Loren, pagkain natin Loren. Tinigil mo ba? Tinigil. Loren, Hindi naman, okay lang. Mamadalang na lang. Pero dire-diretso. Picture na. Busy rin. Nagugupit din ako. Doon sa Bugal. May barbershop din. Pero ako lang naman yung Maraming customer din siguro lang. bago lang eh. Wala pang mga magdadalawang balik ako. Sa isang araw, mga dalawa. Yung iba bumabalik. Pero marami nagpapagupit dito. Maraming tao dito. Oh, sige na Loren. Zero naman. Zero lang ata. Mahilig-hilig sa mga pintor. Endurance. Tapos pinupuntan ko yung bayan-bayan sa Pangasinan. Video ko yung mga bayan. Wala, gumagastos ako ng gagastos ako ng gasolina, gastos ako ng pagkain ko, pag lumalabas. Tapos yung sasahurin ko, wala pang 500. Dapat maraming pera. Di ba magpapabakas ng 1,000? Tapos yung kikitain lang nila, wala pang 100. Lalo sa Facebook. Mas okay pa sa YouTube eh. Tsaka yung audience na doon, international. Hindi lang Pilipino. Sa Facebook kasi, puro Pilipino makakanood eh. Kayo
Marami. YouTube. Amerika. Eh, sarap din. Magawa ko yan. Halo. Karamihan yan sa Hindi na ako nagpo-post eh. Kaya magpo-post ka ng vlog mo sa Facebook. Mababash ka pa. Nalaling basher. Marami yan, maraming bagay. ini-stop pa nila eh. Ayun. Sabi ko. Tapos yung yung maglalakad ka dyan, di mo kakilala, tapos biglang tatanapin ka eh, magugulat na lang ako. Tigil ko na. Hindi na masyado sa face. Dami na rin dami na rin ako pagkakala ng tagal ng pamigo. Nakuha ka dito, no? Wala nga. Ang gamit mo kinuha. Yung maraming sumisikat ngayon na nagugupit na vlogger. Yung mga nagugupit na vlogger. Kaya ganyan ba na yung gusto mo? Sabi ko, buti yung dinalo itong mga to. Siyempre, pag didripan mo yung customer, mamaya pag-initan ka sa labas. Ay, wala. What? Ayaw ko rin. Pero magaling ko pa yun. Yung extra? Nagpagalan ako eh. Content na. Pag mamaya, mamaya mapapawag pa ako. Dito. Aming kapit ko. Walang pang-filter ko eh. Kailangan ko. Check ko kung mayroon ako sa iyo, walang wala. Check ko sa bag ko. Tama po. Talagang training ko. Ay ko. Ay ko kayo. Marami yan. Estado ng yan. Mayroon pa yung mga kakilala kong vlogger na magpo-post sila ng video tapos sasabihin ng mga nagko-comment. Ay, nakita ko yan si Papa G's, si ganyan. Feeling artista. Ganun sila eh. Buti ka. Buti hindi na ako masyadong magpo-post. Magaganon pa. Buti sa buti yung sinasama ko. Kahit i-bash nila ako. Wala ka na ang sinasama, di ba bash ka pa? Madami balat. Taas. Konti.
Ano pa yun? Grabe yung views nun. Sabi na, solid mo. Gasa mo tayo direktor mo malaga sa dawa ko. Kaya di ba, yung bahay-bahay kubo, nagluluto, yung kasyan ko. Diba? Sa gitna po. Ibalik ka to sa amin ulo. Champion ko di Sabado, alam champion di Domingo para kay di Morales. Ibalik ka to sa amin ulo. Ay, Sutik niya, dati na ako. Hindi ko kaya ikerong-kerong. yan talaga nagbupat niya ano. Ubusin niya. Wala mo na tayo bulan. Nagiging pati ano rawan si Juan. Ang balik ba yan? Tawag mo ka na dyan. Makayali talaga. Teka ka man mamaya. Marang may isa? Sinilong pa. Tulugan mo po na eh. Ano ha? Moto din. Tinuro na naman. Ay, tayo yung gigaan ko na ano. Calls. Yung paglagwan. Ay, puro mo na grade kami ng tao. Kasiguro. Kaya magbuwan ka. Doon, kubritan niyo. Ready guys? Sabi ka sa lingkay sa Lolo. Sa ilyo. Dalat man nagigulong-gulong. Dumaan kayo na may pagsalingin mo. Kaya, pwede ka Paano? Basta? Magkano bili mo sa nalang Ano? Kumbisyon. Yung nasa na pagkakala na yun ha? Diyan ako bumili yung paligid ko kay Mike sa Binangil. Pero pag sit yan naman siguro sa Shopee, 1 time. Contact ko yun doon. Kung bili si Vince ng gulong? Dami na kukain sa likod. Kasi di rubbers, pwede na kita kaya no? Sana na expert na yung muna eh. Ang kuhin nyo yung nakabalog pa. Mag-experiment ka. Balog. Pit sa akin. Hindi wala akong expert sa akin. Ganda akin kasi tumit medal ko. Kuhin nyo yung may balog pa. Ay, parang kami silaw na. Kasi kung may station ka, pero nasa isang bag ko yun. Hindi ko na Alis ka. Bye ka. Ano siya gawa? Ano yung ginagawa sa gano'n? picturean ko lang sa Hindi ka ano lang. Yan ah. Okay, pero po, patanggo na. Kaya mami. Biker tayo basta. Hindi ko pa tumitingan. Kanya-kanya? Kanya-kanya. Hindi na ako. Kanya-kanya, nagagawa na tayo. Saka Dr. Gia po nyo. Ang pizza na Magkano? pizza. 60 lang. Thank you, boss. Boss. Thank you.
Tignan ko lang kung may sticker ako sa motor. Sige ba sa? Tignan ko kung may sticker ako. Tingnan natin guys, kung may dala ako. Ito wala. Ay, wala. Wala akong sticker. Wala, man. Dito kayo. Wala na. Nainitan. Nahinis. Gagi wala. Wala talaga. Isa pa. Isa oh. Isa. Nag-iisa. Nag-iisa, boss. Tignan, next time na. Hindi, lalagyan ko naman din lang. Ah, sige. Thank you. Thank you. Guys, so yan yung Orwen's Barbershop. Yan, pag-uwit kayo dito guys, magaling sila, mabilis. Let's go.